go sa mga Aji. Magandang hapon sa inyo or kung anong oras ka mamaya upload to, baka gabi na. So let's go, test tayo ng load natin, test fight. So semi-old na gagamba, 3 weeks. Intended for vlogging lang to ng mga G. So let's go, pakita ko rin yung mga kalaban niya. So pulahin to, pula. Ganda yung kulay ng paa niya na makunat. Ito naman, medyo mas light lang to. Pero same din, mocha. Ang gaganda ng kulay na ito. Tignan niyo yung galaw na ito, no? Gabi na to mga boss, ah. So, kasi nag-test fight lang ako. May pinakita lang tayo sa ano natin, sa tropa, no? So, G. Pang, isang galaw. Nagbanggala ng konti. And check nyo naman yung sunod, itim naman. So ito, napaka-random lang to mga boss kasi sinend lang natin to sa kaibigan natin, no? So kumuha lang ako ng gagamba. And then we'll see so, kung saan kayo dito. Parehas naman nata itim to, pagkakalala ko, no? Itim parehas to na gagamba. So ito, mas payat lang to. Tignan natin yung gagamba to. Sa rin to ata to na itim. Ayan, no? 3 weeks mga boss, pang vlog. Ganda pa rin hanggang ngayon. Kasi wala ba niya itim? Check nyo. Ang vlog to, hindi to pambenta. Yung mga gagamba akong pambenta, pero basta, alam niyo na kung ano yung tsura ng mga ito. Check nyo lang sa Facebook page siguro, no? Okay, parehas rin to, itim sa itim. Itim na payat. Pang-abot na, tupi ata yung malaki, hindi, nakabalos yung malaki-laking kahapon. So, ganyan kabibilis mga idol, paano yung mabilis yung nagbo-burst nga yung mga laro ng gagamba, no? So again, ito yung ginamit nung sa Pangasinan, 8-0, mga mas gitnaan. Tapos yung sa Iloilo dati, doon ako bumilip sa Iloilo, ilang wins na yun? 14 ata, or 16 wins. Tapos dalawang talo lang. Yun yung matindi, derby pa yun. Kasi nakapatama dito yung payat o yung malaki. Nakapitan ng malaki yung paanong payat. So, we'll see. Kagat ba? Medyo malayo-layo ng kagat ng payat, no? Pero kita nyo naman mga boss, oh. Sasapot pa rin naman yung payat sa ilalim mo. Pero talagang bali-bali siya mga boss. May kalakihan kasi yung kaha neto. Iba din pag bumigay ng kagat. So, yun lang. Sana na-enjoy nyo. Again, ako si Gagambino. God bless you all.